Oh, no, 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 no. Okay. Sige, spin, go! Ayun, naipakita. Kayo, ikaw na-touch na dito. Pagit na rin. Nakabal. Pagit na rin. Dua man mo. Ugay ka na? Ibuki. Perfect! Dili. Everything engulfed in flames. NANI?! Hindi na makita. Visible. Natalia? Balian. Pagpakita mo sa kamera mo sa kamera. NANI?! Ato ba sa kamera? Kimi! Kimi! Ay, 1-5. Tanong lang! Kasi nilaboy ng oyabang. I'm born with talent. Puno man na siya. Kita sa kamera ba yun? Kita sa kamera. Layo mo ba? Layo. Odette? Si Yakshun. First skin niya. Dali yan. Kuya, timer. Masa na yung kwan? Wala pa. 44 sila dapat. NANI?! Age? Wala na! Oo, wala sa iga. Oh, hindi na lang. Pero hindi mo na ako. Sige, oh, hindi. Oh, pwede mo makita. Ay, Esmeralda? Tala naman ako. Blackpink. Ano siya nanahoy? time! Ah, sige, ako. Yate Westin! Welcome to Philippine Airlines. Ako rin pagkita. Are you interested? Muscle of iron, bones of steel. Makita, uy, malayo bang ka? Wala kang pakita. Pakita sa kamera yun. Malayo sa lang. Basha? Tigril? Gatot? Oh! Yeah! Ay, gatot kaka, mana yan, dagdag gatot kacha. Tsaka, maganda. Kacha. Gatot chaka. Gatot chaki daw. Ilong pinagit. Lisan mo na mo. There's nowhere for the evil to hide. Wow! Kabalo na lang. Nalang. Kaya to? Uy, uy. Balik. Mungkin cek aja kalau kayak lagi. Ay, pinako si Aurora yung patay. Naku, isod kayo. Sayang na kayo. It's time to go to the Avertito for some fun.
Para ilang show. Ipaduol mo, di gamay sa camera. Sakto naman. Listen kaya sunod siya, uy. Sige na. Kaya timer ka. Lagi no, listen O dapat 47. Dali naman siya sa pag-lock daw. Oh, no, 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 no. Reaction nato yung chinila sa Billy. Ay oo, ala oo. Dali na kayo. Tagay sa chinila sa mukhang musika. Ano na siya page? Masabaw na to. Manayana ko ba ngayon? Nana? Time na? Time na. Balik ka na. Guess. Balik ka. Araw na to, Court. Bantay ka ba? Ikaw na lang comment ko ano, Ding. Ano magandang anak siya? Iyak ka na. My kiss grants you immortality or death. What? Balik ka, Billy. Patid lang ta. Ay, alis! I'll be honest. Buti ka mura sa ito. May the blood of my enemies flow from my spear. Pwede lang. Ay. As visitar. Ako kasi ito lang. What's this? Wipe out all the injustice in the world. NANI?! It's my job to protect Javier. Ang to. Isa na! Unta, dili ko. It is better to be feared than loved, if you cannot both. Pakita. Pakita Iya, sa paggamit camera. ng mga kuan. Lalaki ba?
Lalaki. Lalaki, lapu-lapu. Fighter, mage, tank. Ayun na po, ginano eh. Fighter, Hero mage, na, tank. Ayun na, hero na. Hero, agad-agad. Ayun na. Ano siya sa skill? Hindi kayo, wala lisod na bugay siya, lisod. Lusong. Ano? Baksya. Binti ka na. Blue. Wala mga ano? Digi. Mga utaw, mga mix. Mga nutrients. Atong mga on, mamaak. Ay, yung ano? Time. Iyan ako mo action shot. Come and join me in my love. Kamalo, mga ani. Kaya sa akin. Magandang buhay. Sige, yan lang. Kasi nakapamilya na. Why? Bantay ka. Ako ba o siya? Mortem! Libog, di siya kapag siguro. Marksman? Fighter? Harley? Tusok. Harriet? Ang tay. Zilong? 24? Tank? Tank? Wala, kailan niya? Tatya? Time. Payot! I love. Bye. Ayot! Pakita! Ayun, ayun. Pakita, uy! Laura, okay, Laura. Ah, kagura! Ano ito na lalaki? I am the priestess of primal lightning, the hunter of all the evil gods. Hindi ko nakita. Pakita sa camera, te. Joy, ay, ano? Huwag ka nakikita. Ay, tadi. Ano? Liloy. Ang skill mo na Darna. Lunox? Longside. Idin? Oh, no, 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 no. Ikaw na yan. Pakita.
Ay, sa camera. Uy, Pakita natin. Iwan masaktan kita mga lalaki. Wesley. Wesley, katataas mo ko. Ay na, uy. Wala na ka, uy. Sa paman. Scout ko. Umayaw sa siya. Layla. I love the smell of gunpowder in the morning. Sayon kayo. Sayon. Gawas mo, gawas. Nice! Ang sayon. Ano ka malawang sa yan? Basta. Patay. Ilibas Fuck, ninyo. fuck, fuck, fuck. Ito ka